sa ulo ng mga balita. Mga karaniwang sakit ngayong taglamig, alamin kung paano maiiwasan base sa Pangasinan Health Office. Mga pasyenteng nagpapabakuna kontra rabies, dagsa sa Lingayen District Hospital, Animal Bite and Treatment Center, nagpaalala. Mga sakit ng ruminant na itatala bunsod ng pabago-bagong klima. Mga veterinaryo ng Pangasinan lumilibot na sa lalawigan. Libu-libong estudyante nabigyan ng scholarship grants ng probinsya. OFW Academy planong ipatayo sa Pangasinan. At Health and Wellness Club ng Kapitolyo nagsadya sa Agno para magbigay serbisyo ngayong Pasko. Naimbag nga daw, masantos si Agaw, Pangasinan. Narito na ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Ako si Christine Flores, ang inyong tagapagbalita. Dahil sa nararanasang pagpapalit ng klima, inaasahan na rin ang paghina ng resistensya. Alamin ang mga karaniwang sakit na hatid ng taglamig at kung paano maiiwasan sa balitang hatid ni Rich Mahin. Pabago-bago ang lagay ng panahon. Sobrang init sa umaga at tanghali, pagsapit ng gabi, bumababa ang temperatura at may pagkakataong umuulan. Ayon sa mga doktor, ang pabago-bagong panahon ay maaaring maging sanhi ng iba't ibang sakit, lalo na kung mahina ang resistensya ng isang tao. Maraming mga nagkakaroon ng respiratory illnesses. So mostly mga sipon, ubo, marami ring nilalagnat. Ngayon marami rin cases ng dengue actually dito. Meron na po tayong naitalang 3,201 na kaso po ng mga kababayan po natin na nagkaroon ng trangkaso. Ito po ay mas mataas kumpara nung nakaraang taon for the same period, January to first week of December, na kung saan nakapagtala lamang po tayo ng 2,300 na kaso. Common po kasi ito na nakukuha ng mga kababayan po natin na immunocompromise o yung mga mahihina ang kanilang resistensya. Particularly po yung ating mga kababayan na yung mga senior citizens at saka po yung mga bata dahil mahina pa po ang kanilang resistensya. Si Manong Mario, 57 years old, pagtataho ang hanap buhay. Ayon sa kanya, di na siya nakapagtinda ng 3 araw dahil tinamaan ng ubo at sipon. Naiya akong magtinda kung sinisipon ako dahil kung inuubo ako, hindi ko mapigilan kaya hindi ako nagtitinda. Si Crystal Estrada naman, 33 years old, nagpa-check up na sa Lingayen District Hospital dahil sa kanyang ubo. 2 days na po yung ubo ko, bali hindi po ako nakakatulog ng gabi dahil sa ubo. Simple lamang ang mga ganitong sakit kung iisipin, pero kapag napabayaan at naging komplikado, kakailanganin ng mas seryosong gamutan. Kaya paalala ni Dr. Shelo, sa atin pong mga kababayan, importante po na alagaan natin ang ating katawan ngayong panahon po na taglamig dahil uso po ang trangkaso. So, kailangan palakasin po natin ang ating resistensya sa pamamagitan po ng pagkain ng sapat na pagkain gaya po ng gulay at prutas, pag-inom ng tubig, at least 6 to 8 glasses of water. Every day po ay maganda po para po iwas po sa sakit. Pangatlo po, kung mag-ehersisyo at matulog po ng at least 6 to 8 hours a day. Pang-apat is kailangan po kung kayo po ay may kung kayo po ay may mga iniinom na maintenance para sa high blood, para sa diabetes, kailangan po ay araw-araw po ninyo ito na inumin o regular na inumin para po makaiwas po sa sakit. At panglima, syempre po, hopefully bago naman po, kailangan po ay magkaroon po tayo ng dose po ng bakuna laban po sa trangkaso para po talagang makaiwas po tayo dito po sa pagkakaroon po ng trangkaso. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin nagbabalita para sa The Capitol. Bakuna kontra rabies isinailalim na sa Medical Assistance for Indigent Patients Program ng lalawigan bunsod ng araw-araw na dagsa ng mga pasyente sa Lingayen District Hospital.
Ipinaalala rin ng pamunuan ng Animal Bite and Treatment Center ang batas na nagpapatungkol sa responsible pet ownership. Balitang ang galing hatid ni Terry Aquino. Ito ang eksena sa Animal Bite and Treatment Center o ABTC ng Lingayen District Hospital. Kada araw umaabot sa 80 hanggang 100 katao ang dinadala rito para maturukan ng anti-rabies. Ayon kay Edralyn Garcia, ina ng isa sa mga pasyente, mabuti na ang nakakasiguro kaya dinala niya sa klinik ang anak para maturukan ng anti-rabies. Biglang umano yung pusa sa silong. Kaya nataranta na rin. Nataranta din kami, umiiyak na. Ayon kay Lilibeth Malyari, nangangasiwa sa ABTC at trained nurse sa pag-handle ng animal bite, hindi dapat binabaliwala ang kagat o kalmot ng pusa o aso dahil ang rabies ay maaaring magsanhi ng pagkamatay. Ang yun, pagtakot ka na sa tubig, hangin at liwanag. Yun lang. Tapos, siyempre, manghina ka, magiging furious ka, ganun mga simptomas. So, kailangan pag nakagat ka, magpa-inject ka na kaagad. Kasabay nito, ipinaalala ni Malyari ang responsible pet ownership na saklaw ng Anti-Rabies Act 9482. Kailangan, in-encourage namin sila na pabaksinan po yung mga alaga nila. Para at least, kahit paano, makakatulong sa kanila, hindi lang, tapos maging responsible pet owner sila. Dahil sa taas sa bilang ng mga biktima, tumulong na rin ang lalawigan. Katunayan, isinailalim na sa Medical Assistance for Indigent Patients Program ang bakuna. As of now, mayroon tayong medical assistance sa ating butihing governor at talagang malaking tulong. Masayang-masaya yung mga pasyentes namin talaga. Malaki ang pasasalamat ng mga kaanak ng nagiging biktima. Malaking tulong kasi sa kanila na libre ang buong sesyon ng bakuna kontra rabies. Siyempre, nagpapasalamat kami kay Gobernador kasi malaking tulong ito sa mga batang nakakagat, libre. Pag dumarating sila, tapos salamat. Tapos, yung maliwalas yung mukha nila talaga. May libre pala, sabi nga. Yes, tapos hindi sila mag-worry na pagbalik nila, may babalikan silang gamot na matatapos sila. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Tuloy-tuloy na monitoring naman sa mga large animal o ruminant ang isinasagawa ng tanggapan ng veterinaryo dahil sa mga naitatalang kaso ng sipon at trangkaso ng mga alagang hayop. Lumilibot na rin ang grupo ng mga veterinaryo ng lalawigan sa mga distrito para magbigay ng bakuna, gamot at bitamina sa mga baka, kambing at mga kalabaw upang maagapan ang mga posibleng paglala ng mga sakit ng mga hayop. Nagbabalik sa report si Terry Aquino. Pinaghandaan na ng tanggapan ng Provincial Veterinary ang pagdapo ng iba't ibang uri ng sakit sa mga large animal o ruminant gaya ng baka. Bunsod ito ng pabago-bagong klima. Stress daw kasi ang dulot nito sa mga hayop kaya tumatamlay, nawawala ng gana sa pagkain hanggang sa humina ang resistensya at nagkakasakit. Pag sobrang init na, extreme heat, mga 12 o'clock o 10 o'clock onward, sobrang init na po yan. Pwedeng ililim na yung mga alagang hayop. Pangalawa po, dapat meron silang laging binibigyan ng clean water para po maiwasan po yung dehydration at saka yung tinatawag po nating mga heat stroke sa ating mga alagang hayop. Simula noong Abril, lumilibot na ang grupo ng mga veterinaryo ng lalawigan sa lahat ng distrito para sa monitoring at pagbibigay ng mga bitamina, pamurga at bakuna laban sa hemorrhagic septicemia. May mga bakuna po tayo, ma'am, para sa mga ganyan, tulad po ng hemorrhagic septicemia na sakit. Meron pong bakuna dyan, ma'am, na ginagawa din po ng mga ating kapartners from the LGU. Yan po yung ginagawa po natin for the prevention of the hemorrhagic septicemia disease na kung minsan tinatamaan po yung ating mga alagang hayop. Nasa 24 na bayan na ng lalawigan ang nabigyang serbisyo ng OPVET. Sa mga baka, umaabot na sa 3,312. Sa kalabaw naman, nasa 77 at 4,059 na mga kambing ang nabibigyan ng bitamina, pamurga at bakuna sa ilalim ng serbisyong ang galing ng administrasyon ni Governor Ramon Gico III. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita para sa The Capital. Susunod,
libu-libong estudyante sa ilalim ng Provincial Scholars ng Pangasinan tumanggap ng scholarship grants. Mga tumanggap naman ng regalong pamasko sa Urdaneta City, todo pasalamat ngayong Pasko. Mga kwento ng pagbibigayan at pasasalamat ngayong Pasko, babalikan sa The Capitol. Malaking tulong ang hatid sa mga pamilya at mga estudyante ng scholarship grant ng lalawigan. Bahagi ito ng patuloy na pag-alalay ng administrasyon ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon Gico III para sa mga mag-aaral na nagnanais makatapos ng kanilang kurso. Balitang ang galing, ihatid ni Fatima Campos. 2,126 na provincial scholars ang nakatanggap ng kanilang financial grant nitong December 13 at 15 sa Provincial Training Center, Lingayen. 350 academically highly competent ang nakatanggap ng tig-10,000 piso bawat semester at 1,776 namang provincial scholars enrolled in Pangasinan State University ang nakatanggap ng tig-10,000 per academic year. Labis ang pasasalamat ng mga scholars sa kanilang maagang pamaskong natanggap mula sa pamahalaang panlalawigan. Nakakatulong po financially sa baon namin magkakapatid. Since solo parent po si Mami. Graduate na po ako. Magagamit ko po itong scholarship grant na ito para matulungan din yung mga kapatid ko pong nag-aaral. Nagpapasalamat ako kay Governor at sa lahat po ng staff na bumubuo po nito. Sa ngalan ni Governor Ramon Gico III, dumalo at nagbigay mensahe si Vice Governor Mark Ronald Lambino kung saan kanyang iginiit ang suporta ng probinsya sa pag-aaral ng mga kabataang Pangasinense. So kami po dito sa probinsya, once again, we are always here to support you, kayong mga kabataan. We will always find ways, we will find programs and solutions to help support the students of the province of Pangasinan. Kayo po ang pag-asa ng bayan. Nagbahagi din ng mensahe si 3rd District Board Member Sheila Marie Banicad para sa mga scholars. Sana mag-aral silang maigi dahil gaya nga ng laging sinasabi na ang diploma, yan lang ang maipamamana sa atin ng ating mga magulang. Sa isinagawang aktibidad, nagbahagi naman ng kaalaman ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office patungkol sa programang Paraan o ang ibig sabihin ay akaparaan bilang handa o preparado sa anumang sakuna. Dumalo sa pamamahagi ng financial grants sina NCIP Provincial Officer Dr. Enrique de los Santos Jr., Provincial Scholarship Program Consultant Linda Fernandez, Consultant on Education and Community Development Rocky Magliba, at Executive Directors and Student Council Coordinators ng Pangasinan State University. Pangasinan ang galing, Fatima Campos para sa The Capitol. Aabot sa humigit kumulang 12,000 OFW na Pangasinense ang natulungan ng PMDC sa pamamagitan ng Pangasinan OFW Desk. Ilan pang rekomendasyon para sa benepisyo at programa pinaplano para sa taong 2024, partikular ang pagtatayo ng OFW Academy. Narito ang buong detalye. Libo-libo ang overseas Filipinos mula sa Pangasinan. Sa bansang Israel pa lang, base sa datos ng Overseas Workers Welfare Administration, aabot sa 4,228 na Pangasinense ang nagtatrabaho doon. Tuloy-tuloy ang mga programa ng pamahalaang panlalawigan para maprotektahan ang kanilang kapakanan. Sa katunayan, planong itayo ang kauna-unahang OFW Academy sa probinsya ng Pangasinan. Inihayag ito ni Vice Governor Mark Lambino sa Pangasinan Migration and Development Council Year-End Assessment Meeting sa Peso Multipurpose Hall, Capitol Complex. A few months back, pag-usapan po ni OWA Administrator Arnel Ignacio siya ni Governor yung pagtayo po na sa OFW Academy. So this would be a program initiative by OWA in partnership of the
Pangasinan for training opportunities, mga paghahanda o para sa ating mga kababayan at kapatid na gusto po magtrabaho sa ibang bansa. Ang OFW Academy ay itatayo upang maihanda ang mga manggagawa. Layon din nitong ihanda sila sa iba pang oportunidad na magbubukas sa Asia at Korean Peninsula. Planong itayo ang OFW Academy sa taong 2024. Laking tuwa naman ng mga residente ng ilang barangay sa Urdaneta City dahil sa kauna-unahang pagkakataon umano ay nakatanggap sila ng regalo sa Pasko. Ang kwento ng pagbibigayan sa balitang Ang Galing sa Pusong May Ningning sa report ni Terry Aquino. Labis ang pasasalamat ni Nanay Ernesta Ayes ng Katablan, Urdaneta City sa natanggap na maagang pamasko mula sa lalawigan ng Pangasinan. Para kay Nanay Ernesta, sa hirap ng buhay, malaking tulong ang gift pack na natanggap. Salamat po sa inyo na binigay nyo sa amin na Christmas Gobyerno. Salamat din po sa binigay niyong Christmas po. Salamat! Merry Christmas! Ayon sa mga taga rito, ito ang unang pagkakataong nakatanggap sila ng pamasko. Maraming po salamat sa ating mahal na gobernador na sa inyo po. Kasi po, ngayon lang po kayo nakatanggap ng regalo mula sa inyo. Sana po dalawin nyo kami rito. Ayon sa mga taga rito, ito ang unang pagkakataong nakatanggap sila ng pamasko mula sa lalawigan. Sa kabuuan, nasa 3,500 ang tumanggap ng regalo mula kay Governor Ramon V. Gico III at First Lady Maan Tuazon Gico. Aktibong nakibahagi sa pamamahagi ng regalo ang mga barangay official, mga kagawad, District 5 Political Consultant Isong Basco at mga PSWDO staff. Bahagi ito ng patuloy na malasakit ng lalawigan sa mga Pangasinense dahil asam ni Governor Gico na lahat ay dapat kabahagi sa Paskong Ang Galing sa Pusong May Ningning. Susunod, mga natatanging LGUs at mga health worker kinilala sa Gawad Parangal 2022 sa Kapitolyo. Health and Wellness Club ng Kapitolyo dinalaw ang ilan nating mga kababayan sa Barangay Buboy, Agno para maghatid ng serbisyo ngayong Pasko. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Merry Christmas and a prosperous New Year sa ating lahat. God has given us countless surprises and gifts in 2022. We have many reasons to celebrate with a sense of gratitude. God has empowered us, God has equipped us, God has provided for us. Tunay ngang puno ng biyaya ang taong ito. Katunayan, ang ilan sa ating mga pinapanaginip ay nagkatotoo na. For the many programs and projects that have now borne fruit, I want to thank all of you, my beloved province mates in Pangasinan. This Christmas, let us share our blessings and continue to provide a ray of hope in every corner of Pangasinan. God bless us all. Kinilala sa 13th Provincial Health Summit and Gawad Parangal sa Kapitolyo ang mga natatanging sakripisyo at ambag serbisyo ng mga Pangasinense. Ang ulat ng kabayanihan ng ilan nating mga kababayan sa report ni Marilyn Marshall. Tunay na kahanga-hangang sakripisyo at ambag ng mga healthcare worker at LGU sa kalusugan ng mga Pangasinense. Kaya sa ginanap na 13th Provincial Health Summit at Gawad Parangal sa kalusugan, kinilala ang kanilang malaking kontribusyon.
Parang lahat ng pinaghirapan namin, talagang nakita namin today. We have been finalists na sa tuberculosis and on sanitation. So, tinuloy lang yung pag-implement ng programs. Nagkaroon din ng awarding of the 2022 LGU's Health Scorecard at awarding of Certificate of Appreciation and Recognition. Dito po sa lalawigan ng Pangasinan, kinikilala po at nire-recognize, ina-acknowledge ng GICO administration yung problema po rin na yan pagdating po sa medical professionals, shortage in medical professionals who are serving the province. Nagpahayag naman ng kanyang mataas na pagkilala at paghanga si Department of Health Region 1 Director si Jonko sa malaking kontribusyon ng mga health workers. This Performance of Health Workers Award is not merely a recognition of individual achievement, but we will also award the scorecards of the municipalities, which serves as a testament to the collective dedication of healthcare professionals in each municipality and the province as a whole. Nagsagawa rin ng Health Workers Forum kung saan iprinisinta ang Philippine Plan of Action for Nutrition para sa taong 2023 hanggang 2028 at Digital Health Implementation for LGUs. Next 5 years ay ma-resolve po ng ating government through the implementation po ng Philippine Plan of Action for Nutrition. Basta po magtulong-tulungan po lahat ng sectors. Dumalo sa programa si 3rd District Board Member Dr. Sheila Marie F. Banican na siyang chairman ng Sangguniang Panlalawigan Committee on Health. Napakahirap po ng trabaho ng isang manggagawang pangkalusugan. Our voices are trusted by our communities to advocate for their needs. Mahigit 1,000 pamilya ang nabiyayaan sa iba't ibang serbisyo na hatid ng Health and Wellness Club ng Kapitolyo sa bayan ng Agno. Ang kwento ng serbisyo narito sa ulat ni Rich Mahin. Isa si El Gamboa na nakatanggap ng gift pack na may lamang bigas, gamot at vitamins para sa mga bata. Mayroon ding feeding program kaya labis ang kanyang pasasalamat. Maraming salamat po sa inyo, tapos sa kay Governor po, saka sa mga tumulong po para mabigyan ng tulong, mapasaya yung mga tao dito po sa Barangay Buboy. Maraming salamat po. Merry Christmas po. Salamat kami, Madam. Actually, ang kayo pa'y nga mo, pero tayo nga magita. Pero masaya kami na nakarating kayo dito. Tsaka sobrang pasasalamat na rin po. Ang maagang pamasko ay handog ng pamahalang panlalawigan sa pamamagitan ng Health and Wellness Club. Ang Health and Wellness Club po ay binubuo po ng mga iba't ibang empleyado ng iba't ibang opisina ng provincial government po. Sa kabuuan, umabot sa 1,100 indigent families ang natulungan sa outreach program. So sana mapasaya po namin kayo sa aming simpleng pagbisita sa inyo kasi napasaya niyo po kami nang nakikita po namin ang mga mukha po ninyo na nakangiti. So maraming salamat for the smile. Dubos ang pasasalamat ng Health and Wellness Club sa kanilang mga naging katuwang para matagumpay na maisagawa ang aktibidad. In behalf, of course, of our Governor Ramon Gico III at ang kanya pong may bahay, First Lady po, si Mamaan Gico, Tuazon Gico. And of course, nagpapasalamat din po kami sa atin pong kay Mayor Season po no, ng Agno, Pangasinan. And of course, sa tulong po ng ating pong Municipal Social Welfare and Development Officer, Ma'am Grace May Tagana. Ano po, tama po, no? Maraming salamat po sa pagtulong po ninyo at of course kay Barangay Captain Reggie sa pagtulong po ninyo sa amin para maorganisa po ang napakagandang outreach program po nito ng Health and Wellness Club po ng Provincial Government of Pangasinan. Ayon sa grupo, asahang dadalhin ng kaparehong aktibidad sa iba pang bahagi ng Pangasinan. Pangasinan, ang galing. Rich Mahin nagbabalita para sa The Capitol. At yan ang mga balitang ang galing hatid sa inyo ng The Capitol. Sa ngalan ng buong puwersa ng Pangasinan Information
and Media Relations Office at Provincial Government of Pangasinan. Ako si Christine Flores. Masantos Yaagaw, Pangasinan, ang galing.